Nandito tayo sa city. Ngayon umuulan. Grabe yung ulan. Hahanap lang ako ng bilihan ng sapatos. Tulad lang. Or frozen. Tag 350 lang. Dito yung mga bilihin ng mga murang sandal, tsinela, sapatos sa Sam's. Yan o, mura 350. Ang kilo. Okay. Matamis. Pulog niya, pulog. Ito lang binili ko, 1 kilo. Ang tamis kasi. Ulan pa rin. Daan tayo ng Diamond. Bibili lang ako nung maliit na towel para sa mesa.
Pariyo, di ba sige mo nga Ano? Yung tiga-ligid ng bakal ko. Diri pila bilog niyo? 24.50. Ari. 60. Dito ko nagligan ng bakal ko di puti. Ari pila na dito? 28.50. Diri na lang puro. Apat. Ano pa? Ara lang. May number? Why? Kamula ni Dili lang. Thank you. Ajay bayad, Gio. Thank you, ah. Bayad. Thank you. One pip. Pati dito baha. Hindi ko alam kung saan ako dadaan kasi ano baha. Ha? Dala lang mo kasi yun ito. Sakay na lang ako ng sikat. No choice kasi basa eh. Ay, mabasa na. Okay. Sa Unitap lang ko to. Thank you. Wala. Yun, nakatawid ako. Yung flower section. Ito yung ano. Ito yung artificial na bamboo. Artificial na ano, Bermuda. Hindi na rin siya kung gusto mo sa kuwan. Pamis dya o. Paintbrush. One. Ay, salamat.
Lumakas yung ulan. Ay, nako. Ulan, ulan, ulan. Araw-araw na lang ulan. MasterCard credit card holder, get a chance to win 1,000 pesos worth of SM gift Ano cards siya, no? instantly when you spend at least 3,000 pesos single receipt at the SM store. Simply tap to pay via contactless payment using your MasterCard credit card. Promo runs from July 15th to September 30 and is not valid for installment transactions. Detailed to be card number 0070, series of 2018. Welcome, dear travelers and money buyers from all over the world. Our currency exchange counter is here to make your shopping experience fun and easy. We accept US dollar, Japan yen, Hong Kong dollar, British pound, euro, Australian dollar, Canada dollar, Singapore dollar, Switzerland franc, Saudi rial, Brunei dollar, Taiwan dollar, Thailand baht, Korean won, and China yuan. A reliable currency exchange counter for a shopping experience like no other at the SM store. We got it all for you. Hello, family and friends. We've got your remittance needs covered. Ara lang guro duhaga. At the SM store remittance counter, video remit international payout in either peso or dollar. MoneyGram international payout in either peso or dollar. MoneyGram sending remittance abroad. Send a peso and recipient will get it in foreign currency. Allow an express fare abroad. Domestic payout. Ito lang po rin ko. Sa buwan ng year, domestic payout and sending transaction. Shikaki. Sarap dito kayo. Ito lang ba exploration? Kararating ko lang. Mabuti, ano na, huminto na yung ulan. Yan, oh. Naka-ano ako, naka-save. Bali yung, itong dalawang to, 100 ano lang. 139. Ano na siya? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bali, bibili ka ng dalawa. Yung dalawang ganito, bali 4. Free na yung dalawa. So, 6. 6. Tapos, ano pa? 50% off. 50% off pa siya. So, dapat ano na to lahat eh. 279.50. Ano na lang, 139.76. Naka, ako, naka-jackpot. Dalawa na lang yung natira. Sa ano to eh, sa Ace Hardware. Ay. Kasi kailangan ng dalawang battery. Medyo madilim dito. Yan, gagamitin ko na to dun sa kulungan ni ni Boy Boy. Ayan. Excited yung isa. Dito ko siya ilalagay, oh. Ayan. Kasi ito ang temporary nilagay ko kasi yung dating nakakabit nito nasira. Kailangan natin lagyan ng ganyan kasi para hindi maano buksan. Dapat pala yung medyo malaki-laki. Siya masyadong ganyan lang siya.
Tanggalin na nga lang natin to. Ayan. Na? Eh, kain na paborito niya yung biskuit. Paboritong biskuit yan. Dali. Ay! Dagdag. Ito, paborito din to. Buy-boy. Paborito din buy-boy yan. Paborito. Paborito buy-boy yan. Paborito bingkit to. Paborito. Biskuit. Dali. Ay! Ito, paborito. Ito, paborito talaga nila yan, oh. Wins. Now, tikman nga natin tong lansones. Ano na to eh, galing Dipolog, Mindanao. Tikman natin. Kumuha lang ako 1 kilo lang. Pero pag matamis talaga to, sunod na araw bibili ako ulit. Matutuwa yung nanay ko nito bukas. Pupunta siya dito. Paborito niya to eh. Lansones. Go! Ginamit yung shampoo. Yan na. Sit. Ikaw, sit down. Sit down. Sit down, maitsik. Like, and sit down. Maitsik, like. Yan ang biskuit ni Klay, man. Yan ang biskuit ni Klay. Ari lang eh. Medyo okay na yung allergy, oh. Okay na. Eh, patingin daw. Tingin daw sila allergy mo. Tingin daw sila, yan. Okay na. Konti na lang, oh. Natanggal na. Na-dry na siya. No? Konti na lang, no? Thank you for watching. See you on our next vlog. Bye-bye. Bye. Good girl, Lisa.